Hello everyone, I'm Dinah Tolentino. Please watch my video for get more tips and idea, and please subscribe my YouTube channel, so stay tuned and subscribe. Tuturo ko po sa inyo kung paano po mag-switch account sa YT Studio. Mag-switch account po tayo gamit ang YT Studio. So ito po yung YT Studio. I-click natin siya. So, bali po to, account po to ng asawa ko. Magsiswitch po tayo dun sa aking account. Ito po, i-click natin yan, icon channel. Then, nandito po tayo. Nakikita po natin to. Name na yan. I-click po natin yan. So, nandito na po tayo sa account. Nandito, naka-sign in po dyan ko kay si Brianna Tolentino. So, magsa-sign in po ako. Magsiswitch tayo dito sa Dinah Tolentino. So, yun lang po. Click po natin to. So, ito na po. Na-switch off na. Na-switch on ko na yung channel ko na Dinah Tolentino. Nakapag-switch na po tayo. So, ganun kadali lang po kung paano mag-switch ng channel gamit ang YT Studio or YouTube Studio. So, sana po may natutunan kayo sa tinuro kong video. I-like nyo po siya. I-comment nyo kung may comment kayo. Then, i-share nyo na rin po. Then, meron po dyan bell button na pwede nyo pong i-click for updated my new videos, and i-subscribe nyo na rin po. So, ganun lang po kadali mag-switch ng account gamit ang YT Studio. So, thank you po. Please subscribe my YouTube channel, Dinah Tolentino. So, bago pa lang po ako. Thank you. Back na po tayo sa home screen.